Samantala, formal na pong pinasinayaan ng Poblasyon One Child Development Center at Alternative Learning System or ALS Training Center. Yan po ay sa may bayan ng San Manuel, Pangasinan noong Hulyo 8. Pinangunahan po ito ng lokal na pamahalaan ng San Manuel, katuwang po ang ang Public School District Office ng San Manuel at mga opisyal ng Barangay Poblasyon. Ang inaugurasyon ng dalawang bagong pasilidad ay nasahang magsisilbing sentro ng dekalidad na pagtuturo at pagkatuto ng mga batang mag-aaral at mga ALS learners. Inaasahan naman pong makapagbibigay ang Child Development Center ng ligtas at maayos na kapaligiran para sa mga batang nasa maagang yugto ng pag-aaral, habang ang ALS Training Center naman ay magsisilbing lugar kung saan maaaring ipagpatuloy ng mga out-of-school youth at adult learners ang kanilang edukasyon at pagsasanay. Ang pagtatayo umano ng mga pasilidad na ito ay patuloy na pagtutok sa pagpapabuti ng kalidad ng edukasyon at pagbibigay ng pantay na oportunidad sa lahat ng mamamayan. IFM News. IFM News. IFM.